Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good morning guys. Ito lang yung, share ko lang sa inyo yung ginawa kong honeycomb grill na upgrade sa Toyota Rush ko. Nalagyan ko na siya ng ilaw. Actually, yung dito, hindi pa nalalagyan. Yung nakikita nyo is parang reflection lang yan nung ilaw ko para sa baba. That's actually, ito yung Armageddon grill ko. Yung ilaw ko is para dito talaga. Yan. Pero okay din eh. So, pag madilim na madilim, malamang magre-reflect yan. So, okay din. Yan yung mga ilaw. So, kaya purple kasi wala akong ibang LED na available. Pero papalitan ko to ng iniisip ko pula. Galing pa kasi sa luma akong sasakyan yun. Okay din eh, no? Binuksan ko na yung fog lights. Ayan yung ilaw niya. I-atras ko ng konti para mas ma-appreciate niya. So yan guys, pinalitan ko ng dual color kasi yung fog lights ko. Ginawa ko munang dilaw. So ayan na siya. Yan. So I'm pretty sure sa gabi, yan, magkukulay purple yan. Maliwanag kasi umaga ngayon. So, ito naman siya sa white na fog light. Okay. So, kanina, yan. Pagka nilapit natin, yung purple na purple, maliwanag kasi, hindi masyadong kita. Lalo yung dito sa baba, sobrang liwanag. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark na pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark na pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.